make me. Hello everyone, welcome back to my channel, and today's video is all about gold jewelry. And ngayon lang ako nakapag-vlog ulit dahil yung mga past few weeks nagkaroon ako ng allergies and nagkaroon din ako ng problem sa gamas ko until now. So, hindi ko pa sure kung magpapa-root canal ako or just the tooth removal. Anyway, let's go back sa ating vlog. So, today I'm gonna share to you how to clean your gold jewelry at home. So, for sure, this is a DIY, you know. And mas mahirap kasi ngayon lumabas, nadadala niyo yung gold jewelry niyo para lang ipalinis. So, isi-share ko sa inyo kung paano ba linisin ang gold jewelry. Pag sinabi kong gold jewelry, ito yung mga original or yung mga authentic na mga 10K, 14K, and 18K gold jewelry. Hindi ito yung mga gold-plated or yung mga fake fancy jewelry. Ito yung mga pawnable or yung mga naisasanla. Okay? And for me, as a lady, maganda din investment ang gold jewelry. And based din sa mga friends ko and pati yung mga iba din na pagtanungan ko na napakaganda nga daw maging investment ang gold jewelry dahil nga nasasanla ito at tumataas din ang value nito. Depende na lang kung gaano kabigat yung grams and yung K niya. So, huwag na natin patagalin pa, isi-share ko na sa inyo kung paano linisin ang ating gold jewelry. So, let's start! So, ito yung mga gold jewelry na ating linisin. Itong ring. Tapos itong earrings. So, gagamit tayo ng vinegar. Ayan. So, ilulubog lang natin dito yung gold jewelry natin. Ayan. Ayan. So, nakalubog na sila sa vinegar. Maghihintay tayo ng 15 minutes bago natin sila tanggalin dito sa vinegar. So, for short, ibababad natin siya hanggang 15 minutes dito sa vinegar. So, ayan, naka 15 minutes na tayo. Tatanggalin natin yung gold dito. Ayan, ayan. Mas lalo silang kuminang. So, after natin maglagay ng vinegar, maglalagay naman tayo ng liquid detergent. O kaya naman yung dishwashing liquid. So, maglalagay ulit tayo dito sa bowl. So, ito na yung liquid detergent. Ilalagay naman natin dito yung ating gold para mas malinis pa natin siya. At nakakawala din ng amoy ang liquid detergent, yung mga bangong amoy sa gold. Ayan. So, pwede nyo siyang linisin gamit ang toothbrush. Ito na ang ating gold jewelry after natin linisin. Mas kuminang at mas, syempre, luminis. So, ayun guys, ang ating vlog for today, kung paano linisin ang ating gold jewelry using vinegar and liquid detergent or kaya naman dishwashing liquid. So, ayun guys.